no? Mila papag-aral din anak, hindi rin eh. Lalo na balisa yung gobyerno kay kahit kay sistema ro. Inipisyag ng Joseph Buwan, meto nga pengari, dikil ka ring miyaliwang pasyag ng gobyerno king pamagbalik eskwela. Kaibat na kasing sinabing Presidente Duterte na napabustan mamuklat ng klase hanggat alang bakuna kontra COVID-19. Pisyag na namang Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na magumpisa na yung enrollment king Lunes, June 1. Siyempre malito ka mo rin, nga sabi ming minopas ko papag-aral nung makalita yung sistemang malito na rin pengari. At dulang anak ng Magaral Ligaya Kapanas, may biglaya naman kanuki nga balita ng June 1 na magumpisa yung enrollment. Makanyan man, kano sigurado nung i-enroll na ring anak ng ngening banwa, paulining pandemya. Pero ako po, siguro po, kahit tayo ka na ako, okay naman po kung mag-stop la pa. Yung pamagaral kasi makapaninay, pero ito pong sakit po tanding-tang na. Mo na po kahit masakit na po, mo na balik. Dingaliwang pengari, burid na naman kanong isunduda rin karelang anaking pamagaral. Problema da itang amanwandang distance learning ng Department of Education. Metong kareng learning modalities ng DepEd ng online schooling. Angelita Villarreal, bistaman kanong makaing biya sa king computer. Ang tabayana nala pamurin din kayang apatan na king pamagaral. Inya mo, di po namin kayang suportahan yung nagagamitin yung gadget. Pero kaya kong subaybayan. Yung nga lang gagamitin ang hindi. Wala pong problema kasi kakainin nga po wala yung bibili namin na cellphone. pabor naman ni Maria Cristina Torres king flexible learning ng DepEd. Lalo na delikado pa yung sitwasyon. Mas burina na kanya mong bale mag-araling kayang anak. Yung problema na mo king homeschooling, pareho lang magobrang miyasawa. Anya tutukan. Kami rin bilang pengari, so pangyari ng anak mi aturuya. Pero not all the time siguring abiyatang para karela. Pero nung iyang kutnan, prayoridad na kanuing kaligtasan ng kayang anak. Biyan nung man sakali, biyan na ng tao. Meto niya yan minsan niya mo yan. Kaya dapat pahalagahan niya. Pero yung itong learning, siguro by next year, makanyan, maging okay na sana. Makaka-adjust or makaka-catch up naman kitang lesson or itang dapat lang abalo. Pero hindi na talaga ng tao, meto niya. Kaya dapat talaga mas priority tayo ito. Kitnan mila pa ring aliwang pengari nga napaya king enrollment king Lunes at karing available alternative learning as susulong ning DepEd. I-enroll do kaya din karelang anak. Tapos siguro kasi parang nakakap ng panahon. Tapos Andiyan nga tilang digagawang pala ng mga ta, pamurin po sapat, bakit pa pag-aaral tala? Adi po kasi po rin anak, po magkiramdaman ng online na mas masabi ko nung matutok na po kayo siya. Kaya po bang yung enrollment niya ni pasukan niya ni i-enroll yo po rin anak yun? ayan din nila po. Kasi delikado po. Poto, emuwasi sigurado, kareng anak, madali lang pong biyawo. Baka po papaniskip nila pa. Jennifer Salenga, CLTV News.